Hi guys! In this video, i-discuss natin yung naging itinerary at budget namin for our previous Cebu and Bohol trip. So, iisa-isahin natin from day 1 to day 6, lahat ng mga nagastos namin and at the same time, lahat ng mga pinuntahan namin. Yung mga prices na makikita nyo sa video na to ay naka per person na. So, kung meron man kaming pinaghati-hatian, naka-divided by 3 na yon kasi tatlo kaming bumiyahe, ako, si mommy at saka si daddy. Usually, naghahati kami sa food, sa hotel, sa fares, and other items. So, iisa-isahin natin yon. Also, take note na marami sa mga prices na makikita nyo dito ay variable, meaning pwedeng magbago depende sa spending nyo. Pero pwede nyo gawing basis para sa susunod yung trip. Lahat ng pre-book expenses ay nilagay ko dun sa mga araw kung saan sila nagamit. For day 1, yung total na nagastos ko is 4,261. And yung inclusions nun is, first, yung grab namin papunta sa NAIA. Yung share ko dun sa ride is 292 pesos. Kasi yung total fare, dinivide namin sa 3 nila, mommy and daddy. And then next, yung flight to Cebu, which is na-avail namin from AirAsia, is 1,618. Pero bukod sa flight, inclusive na yan dun sa pagpili ng seats na 199 pesos. At saka yung share ko dun sa 620 pesos na one checked baggage. Take note lang na 620 pesos yung binayaran namin for one checked baggage kasi late na kaming nag-avail sa AirAsia, siguro mga 2 days before our flight. Kung mag-a-avail kayo ng mas maaga sa kanila, nasa around 500 lang yung dapat yung bayaran para sa isang checked baggage pag domestic flight. From Mactan Airport, nag-grab kami to Maxwell Hotel, which took around an hour. So, yung naging share ko dun sa Grab fare is 194 pesos. Sa Maxwell Hotel, lumalabas around 1,200 kasi per room per night. So, dahil dalawang rooms yung kinuha namin and 2 nights kami nagstay, lumalabas yung share ko for that hotel is 1,527. Then, doon na kami sa Cebu nag-lunch for that day. So, walking distance from Maxwell Hotel is Rico's Lechon Escario Branch. Mga 5 minutes walk lang. And yung binili namin doon is 1 kilo lechon, rice, at saka soda. So, yung naging share ko for that meal is 450 pesos. And then, katabi lang nung Rico's Lechon is yung Kakas Dairy Bar. So, yung binili ko doon is 1 scoop of ice cream, tapos may toppings ako na malos. So, 180 pesos yung binayaran ko doon. Pero kung pupunta kayo doon, I suggest na yung itry nyo is yung binili nila mommy and daddy na banana split kasi I must say yun yung one of the best banana splits na natikman ko ever. So, 280 pesos yun. For day 2, yung total na nagastos ko is 2,900. And yung inclusions niyan is yung Jollibee breakfast ko na 155 pesos. Pero again, depende naman yan kung anong kakainin nyo. So, pwede naman kayong bumili ng mas murang pagkain kesa dyan. Or umorder ng mas konti sa in-order ko. Next is yung car rental namin for our customized Cebu tour. So, 4,500 yung car rental na yun. And dahil tatlo kami naghati-hati, 1,500 na lang. Nagsimula yung tour namin ng 10 a.m. and sabi sa amin kahit hanggang anong oras kami matapos. So, I'm assuming na 10 to 12 hours yung worth nung 4,500 na binayad namin for the car. 1 hour away from Maxwell Hotel is yung Buwakan ni Alejandra. So, yung entrance fee doon is 75 pesos. And then, dun sa Buwakan ni Alejandra, bumili ako ng mango shake worth 120 pesos. From Buwakan ni Alejandra, around 30 minutes yung biyahe, papunta sa Sirao Flower Garden. Yung entrance fee doon is 70 pesos. So, siguro yung inalot naming time for Buwakan ni Alejandra and Sirao Flower Garden is good na yung tig 2 hours each. Kung magpipicture kayo or tatambay kayo, ganun. Siguro enough na yun. Around 15 minutes ride from Sirao Flower Garden, nag-launch kami sa Top of Cebu. So, yung binili ko doon is grilled pork belly, rice, tapos nag-dessert ako ng banana fritters, and binila namin din ng pagkain si Kuya Mark, yung driver namin. So, yung total na nagastos ko para sa lahat ng yon is 500 pesos. After nun, dumiretso kami sa Temple of Leia na may entrance fee na 100 pesos.
And then, naghati-hati din kami para dun sa parking fee na 50 pesos. From Temple of Leia, more than an hour yung biyahe via CC Lex papunta sa 10,000 Roses. So, yung binayaran namin sa 10,000 Roses is 20 pesos lang yung entrance fee. And then, sa CC Lex naman, toll fee is 90 pesos one way. So, dalawang beses kaming dumaan doon, papunta pa uwi. So, yung binayaran namin in total is 180 pesos. Pero dahil tatlo kaming naghati, 60 pesos each lang kami ni mommy and daddy. And then, nagtip din kami kay Kuya Mark. So, tigo 100 pesos kami na tip. And lastly, yung Jollibee dinner ko, kasi di ba na-spray na ako nung Cebu trip natin, kaya hindi na ako makalabas. Nagpabili na lang ako kay daddy. Siguro around 200 pesos yung nagastos ko doon. For day 3, yung total na nagastos ko is 5,143. And yung inclusions niyan is yung grab namin papuntang Cebu Port from Maxwell Hotel na around 15 minutes lang yung biyahe. So yung share ko dun sa ride is 75 pesos. And then upon arriving dun sa port, nagbayad kami ng terminal fee na 25 pesos each. Then yung ocean jet ticket namin papuntang Bohol is 800 pesos. Pero dahil pinrebook namin at binayaran online, may processing fee siya na 16 pesos per ticket namin. Pwede kayong bumili in person, doon na lang sa port, bago kayo pumasok doon sa mismong pinakita ko sa vlog. So, yung babayaran nyo doon, I'm assuming is 800 pesos lang kasi walang processing fee. Pero nung dumaan kami, siguro mga nasa 4 yung nakapila. So, mag-allot na lang kayo ng konting time para pumila. Then, nagbayad din kami para dun sa mga luggage namin kasi sabi sa amin, lahat ng trolleys dapat i-check-in. Yung bayad namin doon is 100 pesos para sa big trolley, 50 pesos para sa small. So, yung naging share ko is 83 pesos. After 2 hours na biyahe from Cebu Port to Tagbilaran Port, sinundo kami ng private transfer namin na inarrange no Ohana para sa amin. Ang binayaran namin doon is 800 pesos. Yung biyahe from Tagbilaran to Ohana Resort is siguro around an hour, mga ganun. And then, para dun sa stay namin sa Ohana Resort, yung binayaran namin per room is 2,200. Pero dahil dalawa yung room na inavail namin at dalawang gabi kami natulog doon, yung naging share namin doon per person is 2,934. After checking in, nag-avail kami nung shuttle ng Ohana papunta sa The Mist. So, yung singil nila doon is 200 pesos. Kaya yung naging share ko para sa ride is 67 pesos. Sa The Mist naman, umorder kami ng 3 viands, kung matatandaan nyo, na pinaghati-hatian namin. Rice, tas may soda ako, tsaka meron kaming 3 choco frap. Yung share ko dun sa entire bill is 800 pesos. But take note na yung big chunk ng binayaran namin is yung frap, which is 320 pesos. Nag-try kami papuntang Alona Beach and siningil sa amin is 100 pesos. So, yung naging share ko doon is 33 pesos. And para bumalik ng Ohana, nag-trike din kami. So, supposedly, yung singil sa amin is 150 pesos. Pero, tinawaran ni mommy, kaya naging 130 pesos. Kaya yung share ko is 43 pesos na lang. For day 4, yung total na nagastos ko is 2,410. And yung inclusions nun is yung breakfast ko sa Ohana, which is an American breakfast worth 220 pesos. Tapos, yung binayaran namin para dun sa private car for our 8-in-1 customized Bohol tour is 2,500 for 10 hours. Tapos, kada sobrang 1 hour, may bayad na 200 pesos. So, dahil sumobra kami ng isang oras, yung total na binayaran namin is 2,700 pesos. Kaya yung naging share ko doon is 900 pesos. Less than 30 minutes away from Ohana Resort is yung Hinagdanan Cave. And yung binayaran naming entrance fee is 50 pesos. And then, bumiyahe kami ng more than an hour from Hinagdanan Cave going to Chocolate Hills. So, yung binayaran naming entrance fee is 100 pesos. From Chocolate Hills, nagpunta kami ng man-made forest, pero di ba wala namang bayad doon. And going to Bohol Enchanted, siguro mga around less than 30 minutes din yung travel time. Ang binayaran namin for entrance fee is 120 pesos. For the Lubbock River Cruise, nagbayad ako ng 850 pesos para dun sa entire cruise and dun sa buffet. But take note na kapag senior, may discount siya. So, 600 pesos lang siya pag senior. Then, for Sikatuna Mirror of the World, nagbayad kami ng entrance fee na 150 pesos. For day 5, yung total na nagastos ko is 6,122. And yung inclusions niyan is yung breakfast ko ulit sa Ohana,
na Filipino breakfast worth 220 pesos. Tapos, nandyan na rin kasi yung binayad namin sa resort ng South Palms. So, per room sa South Palms, yung na-avail naming promo is 6,888 per room per night. Pero dahil dalawang rooms yung kinuha namin, tapos isang gabi kami nagstay, then tatlo kaming naghati-hati dun sa bill, yung share ko para doon is 4,592. Yung lunch naman namin dun sa South Palms ay dalawang ulam na meron na ding kanin sa ilalim. So, umorder na lang kami ng extra rice at saka ng soda. So, yung naging share ko para dun sa entire bill is 365 pesos. And kung maaalala nyo, for dinner, nagpa-room service ako. So, yung binili ko doon is beef and bacon burger at saka Oreo chocolate shake. So, yung total na nagastos ko para sa room service na yon is 945 pesos. So, for our last day, yung nagastos ko is 2,928 kasi nandyan na yung flight going back to Manila. So, from Bohol to Manila, yung flight ko from AirAsia is 2,636. Inclusive yan dun sa pagpili ng seats, which costs 199 pesos. At yung check baggage na pinaghatian naming tatlo, worth 502 pesos. Then, nandyan na rin yung Grab pa uwi from Naiya, na yung share ko dun sa fare is 292 pesos. Yung total na nagastos ko para sa 6 days, 5 nights Cebu to Bohol trip ay 23,764. Pero take note na more than 4,000 doon ay food expense. So, variable naman yung food expense. Depende naman yun sa inyo kung magkano yung magagastos nyo. Food is life lang talaga ako, kaya umabot ng ganun yung food expense ko. Mas masusulit nyo rin yung trip nyo kung apat kayo para mas marami kayong maghahati dun sa hotels at saka sa car rentals. Sana nakatulong tong video na to sa inyo. See you on our next travel!